Okay, good morning guys. Welcome sa ating YouTube channel, HaxTuts. So, meron tayong bagong tutorial ngayon and excited ako guys kasi alam ko magugustuhan nyo to. Okay? So, nag-start na po yung bagong season ng NBA. Alam ko lahat ng Pilipino mahilig sa basketball. Halos lahat. Okay? So, alam naman natin na dito sa Pilipinas, religion ng basketball. Minsan, meron pang grupo-grupo yan. Okay? Or mga idols na sinusuportahan. Okay? So, actually kagabi yun, malungkot kasi talo ang Hinebra, natalo ng Magnolia 2-0 na. So, hindi pa natin alam kung paano ba ang mangyayari sa third game sa Thursday yata, okay? So, or Wednesday, ayan. Wednesday pala, sorry. So, ngayon guys, may tuturo ko sa inyo, ipapakita ko sa inyo isang app na magagamit nyo. Hindi PBA ang mapapanood nyo kasi mapapanood naman talaga natin dito. Kundi NBA, okay? So, itong app na to guys, okay siya kasi diretso ka na sa mga games, may link na kagad, may mga buttons kang pipindutin, diretso ka na doon sa video, okay? Wala na tong, ang maganda dito, moded na siya, wala na siyang ads, okay? So, hindi ka na makakakita ng mga nagpa-pop up or kung ano-ano pang naglalabasan. Parang nanonood ka na sa NBA Premium TV, okay? So, kung wala kang cable, pwede mo tong gamitin. Or kung may cable ka at lumabas ka ng bahay, gusto mo lang ma-check yung score, may naabangan kang game, ito yung magandang gamitin. Okay? So, anywhere, pwede mo siyang gamitin basta meron kang internet connection. Kahit data lang pwede. Okay? So, check natin yung app. Puntahan na natin ngayon. Okay? Asan na ba siya ito? So, yung app na tinutukoy ko, mga paps, ay itong tinatawag nating NBA Live. Okay? Kaka-download ko lang nito. Si credits to kay Tyrone ng Mobilism, siya yung nag-upload ng ano nito, ng APK. So mamaya ilalagay ko sa ilalagay ko sa description yung link ng app na to. So para ma-download nyo din. Okay? So buksan natin yung app. Ito siya. Okay? NBA Live. Buksan natin. So sa loob guys, makikita nyo yung mga live games ngayon. Yan, Dallas. So, example, Dallas tsaka Bulls. Dallas and Bulls. Okay, meron na lang. Ilang minuto na lang, 23 seconds na lang pala. Ayan. Mukhang mananalo na Dallas dito. Okay. So, ito guys, yung mga buttons na nasa baba, explain ko lang. Okay, pakita ko na sa inyo actually. Ito. Pag click mo yung, for example, itong HD, click mo siya, sa browser ka mapupunta. So, instead na diretso siya sa video player, sa browser ka ma-redirect. So for example, pinindot mo yan, sige, just once, okay, sa browser ka niya ibibigay. So yung link nandyan, bankay.stream, sorry, ayan. So pag click mo tong play, ayan, so antayin mo pa siya mag-buffer ng konti, okay, and then saka mo siya pwede i-play. Yan. Actually, okay pa rin naman. Pero, ang ano lang kasi dito, hindi ka na kung ikaw yung tipo ng tao na nagmo-multitask, hindi mo na makikita yung ibang part ng screen. So, ito lang yung makikita mo. Ayan. So, ayan. Live game yan ngayon guys. Nakikita nyo. Oops, hindi na i-shoot. Nako. Galing naman nun. Na-shoot. Ibaba sa 4. So, time out ngayon. Ayan. Biglang time out ngayon. Ayan. Si Jabari Parker pala yun. So, yun lang guys. Pinakita ko lang sa inyo. Ayan. So, yan yung sa browser option. So, man natin. Stop. Okay. Yan yung sa browser option. So, balik tayo dun sa isang app. Okay. Ngayon, same din siya pag naka-USA VPN ka. So, kailangan may VPN ka para mapanood mo siya. Hindi pwedeng wala kang VPN pag click mo tong option na yan. Okay, itong itong isang button na to. Okay, so para sa akin ang pinakamadali itong isang button na to. Wait lang, itong button na to. Yan, kasi pwede mong gamitin MX Player or yung VLC. Basta may nakalagay na VPN mga paps, kailangan may VPN ka dyan para mapanood mo yan. Okay, pag wala, yun. Okay, hindi mo siya pero
other than that, may option ka pa rin naman. HD browser ka, ito. Or ito, BLC. Sa BLC player or MX player. Okay, yan. Yan yung mga pwede yung ano. Alright, tapos, scoreboard guys. Dito mo makikita yung mga scores. Ito rin mga to. Pero wala yung mga video links. So yan, makikita mo na kagad mga scores. So kung ikaw yung tipo na mabagal yung data mo, so ayaw mo munang panoorin yung mga video, hindi ka makapanood ng video, pwede naman sa scores, makikita mo na kagad. So ayan, nandyan. Ngayon to guys ha. So yan, 4 seconds na lang sa fourth quarter. Ito yung pinanood natin kanina. Yan. Tapos ang Jazz tsaka Memphis Grizzlies may 1 minute and 38 seconds pa. Okay? Brooklyn Nets, ayan. Tsaka Minnesota, meron pang 3 minutes and 16 seconds. Tapos itong sa Phoenix Suns tsaka Oklahoma, tapos na to. Ayan. Tapos San Antonio tsaka Sacramento, may 5 minutes pa. Kakastart lang nito, ayan. Tapos yung mga schedule ng next day, ayan, makikita mo na. So, makikita pa lang natin sa ngayon is yung Golden State tsaka LA Clippers, ayan. Ayan, ayan mga paps, okay? So, yan yung sa scoreboard. Tapos, pwede mo rin siyang, ano yun pala, i-move. So, sa next day, ayan. Hornets, Cleveland, Cavaliers, tapos may Houston Rockets, tsaka Denver Nuggets, tapos Atlanta Hawks, Golden State Warriors. So, yun, makikita mo kagad yung mga succeeding games. So, kung may inaabang ang games dito pa lang, kitang-kita mo na. Sobrang ganda ng app na to. Okay? So, mamaya ata yung laban ng Golden State Warriors. So, naka-advance ata to. Ay, hindi, tama pala. So, 11:30 AM. Ngayong araw, may laban mamaya, okay? Golden State Warriors. Tapos, wait, ayaw niya nang umusog. Ayan. So, pwede mo pa siyang forward kung meron kang gustong tingnan na laro. Ayan. Ito, kabang-abang to guys. Houston Rockets, tsaka Golden State Warriors, 9 AM sa November 16. So, okay yan. Okay, abangan to. Maganda yan, maganda. Okay, so punta naman tayo sa standings. Dito makikita mo yung win-loss, kung sino yung number 1, sino number 2, at sino yung bottom. So, sa Eastern, number 1 ang Raptors, number 2 ang Milwaukee Bucks, number 3 ang Philadelphia, 4 ang Charlotte Hornets, okay? 5 ang Charlotte Hornets. Pacers pala yung number 4, sorry. Charlotte Hornets number 5, number 6 ang Boston Celtics. Okay, nagtataka lang ako kasi ang lakas ng Celtics, pero tingin ko akit pa yan. Kailangan lang nila ma-figure out yung games nila, okay? Tapos ang bottom naman, ngayon, grabe naman to. Umalis lang sa LeBron. At Cleveland Cavaliers, tapos Atlanta, pati New York. Kaya yung tatlo ang bottom dwellers, okay? Sa Eastern yan. Tapos sa Western naman, number 1 pa rin talaga Golden State. Number 2, Trailblazers. Nuggets number 3. Nagpalitan yung dalawa. Dati number 2 tong Nuggets eh. Tapos San Antonio pang 4, Memphis pang 5, Oklahoma City Thunder pang 6. Okay, ang bottom dweller dito ay ang Phoenix Suns, Timberwolves. Ayun, na-trade na nga pala si Jimmy Butler, Jimmy Buckets. Tapos pangatlo yung Dallas Mavericks ni Luka Doncic. Ayun, tingnan natin guys. Ay, Houston Rockets bottom 4 okay, pero akyat pa yan. Malakas to eh, malakas yan. Okay, so balik tayo dun guys sa events, and pakita ko sa inyo pag click natin naman using BLC player. Okay, so pinutin natin yan. So ayan na, mag-play na yan. So ayan guys, BLC player to. Yung game has ended na. Tapos na yung game, okay, so hindi yan. Tapos na pala yun. So dito tayo sa kabila. Sorry. Mga pala. Game finish na.
Okay, so ito. It will be like this year. You're gonna see these start to see the Houston Ito Rockets yung with live their ngayon early guys. Ayan, season kita nyo. struggles. This is Jazz something tsaka that Grizzlies. teams have to get accustomed to. 32 seconds. Playing with new Ayan. guys and go from there. So pag pinindot mo yung home button, delete yan. So ang galing guys, di ba? Ang galing pagka ang gamit mo ang maganda pag gamit mo ang tawag nito, DLC. So marami ka pang pwedeng gawin. Marami ka pang pwedeng browse. Okay. So kita nyo naman guys. Ayos, di ba? Ayan. So pwede mo rin siya ulit ibalik sa yan. Para full viewing ka. Tapos pwede mo rin siyang pagka ni-landscape mode mo siya, pwede din. Ay, mukhang mananalo na dito ang Jazz. Tambak ng 10. Wala na, mahirap na to. Parang Hinebra lang natambak ng 10 eh. Ayan. Okay, so ayun guys, meron kayo natutunan sa video na tutorial sa atin ngayong araw. And kung meron kayo natutunan, make sure na mag-subscribe mga paps. Subscribe tayo para lagi kayong updated sa mga next videos natin. So yun lang guys, I hope meron kayong natutunan sa tutorials natin ngayon. And make sure na pag nag-subscribe kayo, pindutin nyo yung bell button para meron kayong notification, or ma-notify kayo every time na mag-upload tayo ng panibagong tutorials. So thank you guys, and I'll see you sa next video. Bye bye.